Hi, this is Max from Guitar Tips at welcome sa ating bagong video. So today meron tayong song request from Fidelio Darap at ang kanyang request ay Sa Aking Puso by Ariel Rivera. So before tayo mag-start, ang bilang ng string natin ay 6, 5, 4, 3, 2, 1. Umpisa na agad natin sa intro. Yung intro natin ay A. So, ito ay sa 4th string, ito ay sa 3rd, at ito ay sa 2nd string. Susunod ay E. So, ito ay sa 5th, ito ay sa 4th, at ito ay sa 3rd. Next ay F sharp. F sharp minor. So, ito, dito siya mula sa 6th string hanggang 1st string. Tapos ito ay sa 5th at ito ay sa 4th string. Then next ay B minor. So yung B minor natin, ito mula sa 5th string hanggang 1st string. Tapos ito ay sa 4th, ito ay sa 3rd, at ito ay sa 2nd. Okay? Then next ay A. At ang last chords natin para sa intro ay E. Okay? So, paano naman yung strumming pattern natin? Yung strumming pattern natin, dalawang down, tapos lilipat na tayo ng chords. Pero dito sa F sharp, yung strumming pattern natin dito ay down, down, up, up, down, down, up, down, up. Okay? So, tara practicein na agad natin yung intro. Sabayin nyo na lang yung strumming, guys. 1, 2, 3, go. Next naman natin ay verse 1. So, sa verse natin, ang mga chords ay A, tapos E, tapos F sharp minor, tapos D. So yung D, ito ay sa 3rd, ito ay sa 2nd, at ito ay sa 1st string. Okay? Next chords naman natin ay E, tapos A, tapos E. Okay? So gagawin natin to ng dalawang beses. Pero sa pangalawang beses, imbis na E yung last chords natin, ang last chords natin ay A7. So yung E7, ganito siya. Ito ay sa 4th string at ito naman ay sa 2nd string. Para lang siyang A, tanggalin nyo lang itong middle finger nyo. Okay? So tara practicein na agad natin yung verse. Sabayin nyo na lang yung strumming pattern natin dahil yung strumming pattern natin ay down, down. Pero sa mga F sharp natin, F sharp minor, down, down, up, up, down, down, up ang ating strumming pattern. So tara, sabay-sabay tayo guys. 1, 2, 3, go. Dito naman tayo sa chorus. So yung chorus guys, medyo marami yung kanyang chords, pero ipopost ko na lang dito para masundan nyo. Okay? So ang unang chords natin ay D, tapos E, tapos yung bagong chords natin ay C sharp minor. So yung C sharp minor, dito tayo sa 4th fret. So 1, 2, 3, 4. Tapos itong intuturo dito mula sa 5th string hanggang 1st string. Ito ay sa 4th string, ito naman sa 3rd string, at ito ay sa 2nd string. Tapos next ay F sharp minor. Tapos D. Next ay
E, A, tapos A7, babalik tayo ng D, tapos E, C sharp minor, tapos F sharp minor, tapos B minor, tapos E, ang last chords ay A. So yung strumming pattern naman natin sa chorus ay puro down, down, bukod na lang sa A7. So pag napunta na kayo dito sa A7, ang strumming pattern natin dito ay up, up, down, down, up, down, up. Okay? So, tara, practicein na agad natin yung chorus. 1, 2, 3, go. So, pagkatapos ng ating chorus, babalik na siya ng verse 2, tapos babalik siya ng chorus. So, same na same lang yung chords doon, guys. At, after ng chorus natin, babalik siya ng verse 3. So, sa verse 3, isang beses nyo lang siyang gagawin. At, yung ating huling chords doon ay A7 siya agad, guys. Okay? So, yung pangalawang ikot na yung gagawin nyo. Tapos, babalik siya ng chorus. Pero this time, yung chorus natin ay 2 beses. Okay? So, sa bandang huli, yung original na kanta ay tataas siya ng key. Pero, hindi naman natin siya kailangan gawin ngayon, guys. Pero kung gusto nyo malaman yung chords pag tumaas na yung key, i-comment nyo lang dyan sa baba at gagawin natin yan ng separadong video. So, hanggang dito na lang tong video ito. Maraming salamat sa panonood. At syempre, huwag mo nyo nang kalimutang mag-subscribe sa channel ko at i-hit nyo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Kung meron kang gusto na kanta na tugtugin sa gitara, i-comment mo lang dyan sa baba at gagawan natin yan ng video. At muli, ako si Max from Guitar Tips at peace out.